Diyos ko, katumal. Diyos ko, katumal. Nagdardo na mo, makatinig. Pamamarano, tisari, kape yami sa luwan na, libuya pa pera na. Lamang mami sa tereno. Minsan naman, kawugot mo pa mo, tinang manutong, alapang brena mano. Potang na mga tinang pera, kisunakit na sasali. Malibog kong mas maksalo ka rin, oh. Minsan, preso siya mi sa luwanda, pagkagula-gulabak na pa. Wala nang naman yung kanako, tindahan. Tingatingutang kanako, masakit na singilan. Potang singilan mula, ilapang yung mo. Akong didili ka rin, oh. Nga makanano ka? Nga makanano ka? Maya pa, mag-tiktok na ako mo. Sino siya? Ang bangis niyang gumiling, ang bangis niyang gumiling. Ang kamay nakakiling, ang kamay nakakiling. Saliwana! Si Nena ay baby pa. Ang sabi niya ay Pasaliwanang Malboro! Si Nena ay high school na. Ang sabi niya ay Saliwanang Malboro! Laki-laki na naman yung magtindangan niya! At mga gulabak mo pa! Mga kaya, nandito ko pa mamawis kayo, yan nakagaklak, nandito pa sasaling Malboro! Nang maklak ko, pag-abunis ako pa! Kaya nga rin yung buro! Tak na idea, ano makalak?